Hi guys! Welcome back to my channel. So, ayan, kababalik ko lang galing school. Ayan, ang ating estudyante feels like, tignan natin kung alam nila. So, ayan, pangatlong taon na itong ID na to. So, congrats to me, 4th year na ako, and sana ma-survive ko to. So, for today's video, gagawa ako na what's on my kikay kit. Bakit? Kasi, Diyos ko, hindi ko alam kung anong kamalasan ang nangyari sa akin nung Martes. Tama ba? Oo, nung Martes. Kasi, yung katrabaho ko before sa Jollibee is, nag-birthday. First birthday nung baby niya. So, gumawa ako ng cheese stick. Yes, meron akong sariling recipe ng cheese stick. So, gumawa ako ng 100 pieces. And then, tanghali, niluto ko siya. Tapos, mga 2 p.m., bumiyahin na kami papunta dun sa kanila. So, nakarating kami dun is mag-4 ata. 4 or 3:30. Oo, ganun katagal. Hindi yung biyahe, yung paghihintay sa jeep. So, ayan. So, ito. So, ayan yung Zuwiva. I got this from Shopee. Lalagyan talaga siya ng brush. So, ang ganda kasi nito, medyo parang social, pero hindi nyo napansin. Ako lang ang nakakapansin. Okay. So, guys, kasi, ikakwento ko sa inyo kung bakit ako nag-decide ng ganito mamaya sa pinaka-last item na laman nito. So, ayan. So, ano nga ba yung una? Yan. Perfume. Inky. Para pag amoy pawis ka na, diba? So, yan. Hindi ito mawawala. So, itong Bieber kasi, alam niyo guys, super sensitive ako sa pabango. Mabilis akong mahilo. So, kung hindi Johnson's bench, pero pili lang din sa bench. Tsaka sa Johnson's, pili lang din. So, powder. Ayan, Johnson's powder tayo guys. Kasi ako, hindi naman ako pala make-up pagdating sa school. So, nandun tayo para mag-aral at hindi para magtinaray. Yan. Yung mga high school days natin, kalimutan na natin yan. Yung pag dumaan ng gwapo, dumaan ng crush. Oh my God, nalaglag na lahat. Lahat, pati panty mo. So, pag tinulak ka sa crush mo, oh my God. Kasi naman eh. Pag pangit, ina. Ganun agad. So, ayan. Ano ba yung sunset lang? So, ito guys, itong sunset na to. Hindi ko to ginagamit, itong powder. I use this. Itong ginagamit ko. Ito, mirror. Yeah. Ito mirror yung ginagamit ko. So, next natin is ito, tip and chicken. So, ito lang talaga guys. So, ito lang yung mga necessary sa akin. So, ito lang yung mga nasa kit ko. Hindi ako yung suklay. So, sa pagkakaalala ko, hindi ako marunong magsuklay. Hindi ko alam kung ba't tumaba to ng ganito nang hindi ako marunong magsuklay. Lagi akong nagagalitan ni mama dahil hindi nga ako marunong magsuklay. Ayan. So, hindi ko alam kung bakit tumahaba pa to ng ganito. Kasi talagang, tingnan niyo. So, pumapasok ako sa school, basang-basa yung buhok ko nang hindi ko sinusuklay. So, ayan. I-flip lang siya ng gano'n. Yung parang mawala lang yung mga, yung tulo niya after maligo. Yun lang. Parang piniflip ko lang siya gano'n. Tapos, pinupunasan ko yung dulo. Then, papasok na ako nang walang suklay, guys. Promise. Bibigyan ko kayo ng video na kung anong itsura ko pag pumasok. So, yun. Grabe. Tapos, pagdating ko sa school, gaganyanin ko lang siya. Kamay lang, okay na. Ito lang, ganyan. So, ako kasi yung babae hindi maalaga sa buhok, pero hindi ko alam kung bakit itong maba ng ganun. Hindi pa ako halos naka-experience ng umitli yung buhok. Depende ng bata ako. So, pinaka-ano ko siguro yung, nasaktan ng bangga-bangga ang ate mo. Ayan. Na broken hearted na siya. So, nagpagupit ako ng ganito. So, hindi ko na siya inulit. Ang pangit talaga. So, ang pinakalas na laman ng aking kikay kit is hair ko na.
this. Napkin. Yes, alam nyo guys, bilang babae, kailangan talaga may napkin. Kasi, alam niyo yun nga, yung pumunta kami dun sa binyag, dun sa birthday, hindi ko expected na magkakameron ako. Dahil nga, irregular ako, so, hindi ko alam kung kailan. Pero, meron talaga akong date na, kunyari, nagkaroon ako, 4 months, wala. Sunod magkakameron naman ako this month, 4 months naman, wala. Nabago na kasi yun. Pero, every 25 kasi dapat magkameron ako. So, kasi nagpagamot kami dati. So, ayun, dapat every 25 meron ako. So, diba, nung 19 pa lang, di super aga. Tapos, guys, nung nagluto ako ng cheese cake, hindi ako nag-CR. Hindi ako umihi or what. Nung pumunta ako ng school, hindi ako umihi. Hindi ako gumawa or nag-CR, nag-check. Wala kasi nga. sorry. Kasi nga, expected ko talaga na 25 pa or 23 or 28, mga ganun. Medyo maaga kasi, so nakakapagtaka. Tapos, guys, ang layo nun, bundok talaga yun. As in, liblib yung lugar na yun. And then, nung tumayo ako, kasi tapos ako kumain, hindi ko talaga siya napansin kahit konti. Hindi ko siya naramdaman. Wala talaga. Tapos, tumayo ako para magsabi dun sa friend ko na, Be, pwede ba ako mag-CR? And then yung pinsan niya ata, yung nagsabi, bumulong na. And then binulong sa amin friend ko, Be, wait, tapos ka lang. like, ha? Ba't may tagos? Wala ako, be. Matagal pa ako magkakaroon. Di parang ako naman, nag-hysterical na ako. So, God! Tapos, lalo na yung sumenyas na talaga yung mama ng friend ko. Parang, anong nangyari? Parang, Lupa, kainin mo ako ngayon na. Ganun. ang bilis ko eh. Di, pumunta ako ng CR, tapos, sabi ko, gosh, wala akong dalang extra panty, wala akong dalang napkin. Siyempre naman, girl, magdadala ka ba naman nun? Siyempre hindi, diba? So, wala talaga sa isip ko na magkakameron ako nun. And then, wala rin naman akong napansin nung umaga. So, oh my God, hindi ko alam yung gagawin ko. Tapos, guys, punong-puno, pati yung panty ko. Diyos ko, hindi ko akalain talaga. Kaya alam nyo, lesson learned na talaga sa akin na kahit anong mangyari, kailangan kong magdala kahit isa sa kikay kit. Guys, magdala kayo ha. So, hindi naman sa kasi bilang babae, dapat pala lagi talaga tayo handa. Mapasaan man tayo pumunta, lagi tayo magdala ng extra napkin, panty liner, or panty, itago na lang. Ganun, itago na lang kasi nakakahiya. Guys, nakakahiya maglakad ng may tagos. Alam nga namang manghiram ako ng panty. Alam nga namang manghiram. At saka, bundok yun. Guys, bundok. So, wala akong mapagbibilhan na 7-Eleven, convenience store. Wala akong mapagbibilhan ng ganun. So, ayun. Sorry na talaga, guys. So, share ko lang. Kaya kung naisipan ko ng saan may kikay kit kasi super nakakahiya. Naglakad ka pauwi. Dumaan ka ng sentro ng may tagos. Wala akong jacket. Wala akong pantakip. So, super nakakahiya. So, sana guys, nagkaroon kayo ng idea. Sana guys, na-inspired ko kayo na magdala ng napkin. Please, magdala kayo ng napkin. Talaga. So, super duper nakakahiya. So, alam nyo na guys ha. So, yun lang. And, thank you for watching. Sana, if nagustuhan nyo, if you like, give it a thumbs up. Subscribe to my channel if you're new. And, sana, ayan, wait lang guys. Yung pa lang sa video ng aking pag-giveaways,
Guys, abangan nyo yung review ko ng I Love Makeup. Dalawa yung binili kong set. So, sa akin yung isa and ipapag-giveaway ko ulit yung isa. And then, parating na si Focalure or Focalure, hindi ko alam kung ano tamang pronunciation. So, si LA girl na pag-giveaway, padating na din. So, si Everbilena na lang. Ano bang gusto nyo? Comment nyo kung Everbilena na lang or yung I Love Makeup. Kasi guys, feeling ko talaga maganda yun. Nakabox siya. I mean, dalawa pala yun. Nakalimutan ko yung brand nung isa. So, dalawa sila na in-order ko na nakabox. Tigda-dalawa talaga yung binili ko kasi guys, ang ganda. Ang ganda ng packaging. So, sana ganun din kaganda yung performance. So, yun lang guys. And, thank you. Bye-bye!